Hello pong muli mga katambay Magandang umaga po, tanghali, gabi sa ating lahat mga katambay Nagbubu, uh, Nagbabalik naman po muli ang inyong katambay Si katambay mano po para po magkomento pong balik sa inyo Dito po sa tambayang makabayan, komento po na inyong lingkod ah uh, Ito po mga katambay, komentohan po natin Ito po kagana kaganapan po sa kamera Sa House of Representative Talagang uh, hindi po yata nila tatantanan sa kabila po ng wala pong nakikitang progresibo ang mga Pilipino dito sa institusyon po ng Kamara. Dalawang taon pong puro halos pamumulitika po ang ginawa serbisyo sa taong bayan. Ngayon naman po, talagang hindi po nila tinatantanan ang ating Vice President Sara Duterte na binoto po ng hindi bababa sa 32 mahigit 32 million mahigit mga katambay ang bumotong mga Pilipino sa ating Vice President. No? Napakalaking numero. Mahigit 32 million samantalang ang mga congressman. Ang mga boto niyan, wala pang mga isang milyon niyan. Yung iba diyan, daan libo lang mga katambay. Pero ngayon, Hiyang hiya tayo sa kanila mga tambay Nakakahiya po. You know? Talagang pilit nilang uh, binibigyan po ng korupsyon, at talagang gawa-gawa po ginagawa po nila ng paraan para po mapabagsak ang sinasabi nga po ni Vice President Sara Duterte yung pagiging ano yung ginagawa nila pamumulitika yung political harassment at demolition demolition job para sa kanilang pamilya at sa mga nakapaligid dito mga katambay nakalungkot lang ano talagang uh, kung gusto talaga nila ng uh, makita ang korupsyon at uh, hindi tamang paggamit ng pondo ng bayan bakit hindi kaya nila unahin ang institusyon? Yung institusyon po ng Kamara kung saan sila nagtatrabaho at ang Senado. Doon sila makakita. Napakarami po nilang makikita diyang korupsyon. Pero hindi nila gagawin yan. Dahil sila ang tatamaan. Di umano mga tambay. Paingan po natin ang balita kung paano po talaga nilang uh, you know, pilit na ikinakabit po sa Vice President ang korupsyon. Rosalie, kailan yung schedule ng susunod na pagdinig ng kamera dito sa issue ano ng uh, paggamit ng pondo ng OPP? Aga, target sana may pagpatuloy yung pagdinig ng House Committee on Good Government sa na naging paggastos ng pondo ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte sa susunod na linggo. Pusibleng isagawa ang ikatlong hearing sa lunes, October 14, ayon kay House Panel Chairperson Representative Joel Chua. Kung patuloy namang tatangging dumalo sa investigasyon ng mga opisyal ng Office of the Vice President, gaya ng Undersecretary at Assistant Secretary, maaari anyang magresulta ito sa pagpapataw ng contempt laban sa kanila. Ayon pa kay Congressman Chua, mahalagang makipagtulungan ang mga UVP official upang masagot yung mga tanong sa umanikwestiyonabing pagastos sa pondo ng tanggapan ng Vice Presidente sa mga nakalipas na taon, kabilang na yung confidential funds noong 2022 at 2023. Dagdag pa ng House Committee Chairperson, parte ng trabaho nilang makipagtulungan sa Kongreso. Nauna nang ipinaabot ni VP Duterte na hindi ito dadalo sa si invitasyon ng komite dahil sa wala anyang batayang mga aligasyon laban sa kanyang opisina. Gayun din, hindi rin anya malinaw ang legislative objective ng komite. Nire-request na nitong itigil ang pagdinig at tiniyak na kikipag-cooperate naman sa findings ng Commission on Audit o COA sa budget utilization nito. Samantala, naghahanap na rin ang House panel ng susuporta sa mga aligasyon ni dating Department of Education Undersecretary Gloria Mercado. Ito yung dating DepEd official sa ilalim ng dat dating DepEd Secretary na si VP Duterte na nakatanggap umano ng 50,000 pesos kada buwan sa loob ng siyam na buwan mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Balik sa'yo Ada. Maraming salamat, Rosalicos. O oh, yan po mga tama, yan. nakita niyo po, ang tatapang po talagang uh, pag hindi pa dumalo ang uh, Vice President at ang mga sekretary nito ay papatawang po ng contempt mga katambay. Nakita naman po natin kung ano po ginagawa nila sa mga contempt, di ba? Ngayon po namumoblema po si uh, Harry Roque, di ba? Si dating secretary Harry Roque, pinatawan po nila ng contempt. Ngayon, hinahanap po. Sinasabi na nga po nila, di ba no? ganti na ang uh, Harry Roque, di ba? Subukan po nila 'yan. Napaaganda po nila subukan ng kamera. Napatawang po na contempt lalo ang vice president Sara Duterte you know <laughs> magkakaalaman po ng ta ang taong bayan na po ang uh, komento ni Kamanong taong bayan mahigit 32 million ang nagtiwala sa vice president tapos meron lang po isang uh, representative Chuwa ang uh, ang uh, magsasalita puro haka-haka pa lang you know imbestiga ano sabi sa kanila po ng vice president? Ano, you know, wala siyang nakikitang parte ng legislative ang ginagawa po na pag iimbestiga sa kanya. Bakit po? Napakatalino po ng vice president, mga katambay. Bakit po? May kowa, may kowa po, trabaho po ng kowa 'yan. Kung mali po ang paggamit ng kanyang pondo, hindi trabaho 'yan ng kamara. Ano po gagawin nilang parte para mag-imbestiga? Meron po ba, meron po ba silang bubuing batas ang legislative ng institusyon ng Kamara dito po sa mga investigasyon? You yeah. po. Kung meron po kayong nakikita, ipasa nyo po sa kowa Di ba? COA ang magsasaysay dyan kung mali ang paggamit. Di ba ba mga katambay? Eh? Kaya na po itong mga ito eh. Halatang halata namumuliti ka, malapit na halalan, bumabaho kasi sila. Napakabaho po kasi ngayon ng institusyon ng Senado at ng lalong lalo na ang Kamara, ang House of Representative, House of Representative, you know? Doon po sa kasi. Kaya gigil na gigil po itong mga congressman po eh, mga representative. Gigil na gigil po sa Vice President Sara Duterte. Bakit po kasi? dahil nga ibinunyag e, ang matagal na pong lihim na hindi po halos nalalaman ng buong, buong Pilipinas, buong Pilipino. Hindi nalalaman po ang ginagawa po nilang pandarambong di umano sa pera ng bayan. Di ba? Ano sabi ng Vice President sa inyong institusyon, Congressman Chua? Dalawang tao lang ang humahawak ng pera ng taxpayer. Sila ang nagmamando, ang speaker daw po, at lalong-lalo daw po, si Saldiko, Mr. Chua. Kaya po, gigil na gigil po yata ang institusyon sa pangunguna po ng inyong speaker at ni Saldiko na baliktarin rin ang sitwasyon Im, dahil kayo ang nakikitaan ng korupsyon, ibinabalik nyo ngayon, gamit ang mainstream media di umano, gamit na gamit ang mainstream media, nagawing gawing issue, ang vice president ang talagang may korupsyon, ganun po ba, Mr. Chua, at mga congressman, hindi po naniniwala dyan ng mga Pilipino. Nakita nyo naman po, mismo ang kowa nagsasabi, di ba? Kung meron pong anomalya sa budget ng Vice President, yan po'y dadalin po nila yan sa Supreme Court. Di ba? Kakasuhan po, hindi po sa legislative. Hindi po dyan dadalin. Mga katambay, kaya hindi kayo pupuntahan. Kahit ano gawin nyo, matalino ang Vice President. Wala siyang nakikita na parte ng legislative o meron man kayong gagawing batas, napakarami na pong batas, lalo po sa mga magnanakaw. Di po ba? Lalo na sa pandarambong. Kaya lang, ang batas sa atin ngayon sa bagong Pilipinas, meron lang pong pinapaboran. Pag hindi ka daw kalyado, makukulong ka raw po, di umano, Ah, tama Ganyan po katindi. Kaya po, dito po, sa nakikita po natin, komento na inyong lingkod, lalo nyo lang pong pinakikita sa taong bayan ang inyong kabulukan. Ang kabulukan po ng kamara di Pinakikita lang po sa taong bayan. Bakit ko nasabi? Komento na inyong lingkod. Kung talagang gusto mong makakita, di ba? ba? At sinasabi mong parehas kayo na lahat at nakikita nyo ang Vice President, yung kanyang uh, pondo o yung kanyang budget, magmula, siya, magmula nung siya umupo. Kung talagang uh, kayo eh, malinis ang inyong hangarin. Di ba ba? Alam ng taong bayan, hindi lang ang Vice President ang opisyal ng gobyerno. Bakit ang ba ang presidente exempted? Napakaraming issue ng korupsyon ng opisina ng presidente. Napakalalaking pera. You know, confidential at intel pan pa lang, billion-billion na. Di ba? Walang investigasyong kay dyan. Ang budget, ang pondo ng opisina ng presidente, magmula na siya po. Wala po ba kayong gagawin jam investigasyon? Napakalalaking pera po niyan. Samantalang ang opisina ng vice president tumutugon, nagbibigay ng kanyang liquidation, may resibo pa sa kowa. Bakit ang institusyon din ng ng uh, kamara at Senado, wala kaming nababalitaan na nagbibigay kayo ng liquidation? with resibo. At hindi rin po namin alam kung magkano po ang budget nyo, Mr. Chua. Kasama po si Saldeco at ang speaker nyo na si Martin Romualdez. Magkano po kaya ang mga budget nyo sa inyong mga opisina? Ang inyong confidential pan, travel pan, extra-extraordinary pan. Magkano po kaya? Binanggit nyo, ma binanggit nyo, binanggit nyo po ba? Nilagay niyo po ba sa mainstream media ang mga pondo niyo na tamang paggastos po? Magmula po nung, magmula po nung naupo po kayo mga congressman, mga representative. Pinaalam niyo po ba sa taong bayan, lalo sa mainstream media, nakita po ba namin ang mga numero? You know, hindi po kayo parehas. Talagang nga ah, ang nakikita ng mga Pilipino, lalo ni Kamanong, Political harassment. Demolition job. Hirap na hirap po kasi kayo. Na-impeach. Di ba? Gustong gusto nyo pong impeach ang Vice President. Pero hirap na hirap kayong makakuha. Dahil walang itinatago sa Pilipino ang Vice President. Lahat na po ginawa nyo. Gumawa na po kayo ng paraan. Meron po ngayon bago sa pangunguna po na ngayon, yung dating DepEd daw, undersecretary, di ba? Si Mercado, binibigyan daw ng pera, 50,000 buwan-buwan sa loob ng siyam na buwan, mga tambay. Nakita nyo po. <laughs> Talagang, nga uh, luging-lugi tayo, mga tambay. na Nakaka nakakalungkot lang po. Ah, sa Bagong Pilipinas po, sa gobyerno po ng Bagong Pilipinas, komento na inyong lingkod. Luging lugi tayo. Talon tayo, talon talo tayo sa mga mambabatas, sa mga naglilingkod sa ating bansa. Lugi tayo. Nabudol tayo nito mga ito. Nabudol tayo mga tambay. Komento na inyong lingkod. Binudol tayo na mga halos nakaupo ngayon sa ating gobyerno. Lalo po sa institusyon ng kamara, mga tambay. Mga nabudol tayo. Ganito lang po ang ginagawa nilang trabaho sa kabila ng uh, napakalalaki po ng sweldo nito. Ano po ang ginagawa ng trabaho magmula po nung maupo sila? Dalawang taon na mahigit, mga katambay. Puro pamumuliti ka lang po ang ginawa sa atin. Wala po silang pakialam, wala silang solusyon sa problema ng bayan, lalo sa kahirapan, nagmamahalang bilihin, kakulangan ng trabaho mga katambay. Ano po ang solusyon na ginawa sa atin ng mga congressman kasama ang senador at ang pangulo na laging nangangarap, nangangako? You know? Duterte. Unahin ng Duterte at ang mga nakapaligid dito. Sila po ang trabahuhin. Tinatrabaho po talaga. Lalo ng kamara. Napakatindi po. Huwag na po tayong pumayag. Malapit na po ang halalan. Pagka ganito lang po ang maglilingkod sa atin, dali na po natin ito sa safety tank. Sa inidoro po ito i-plus. I-plus po natin yung mga ganitong klaseng politiko na hindi naglilingkod sa mga Pilipino. Iba po ang pinaglilingkuran nito. Mga hari po yata. Naglilingkod po yata ito sa mga boss nila. Sa mga pinuprotektahan nila, mga katambay. O sa sarili nilang interes. Naglilingkod ang mga ito komento na inyong lingkod, mga katambay. Di ba? Dalawang taon. Dalawang taon tayong naghihirap ang ating mga kababayan. Dadalin lang tayo sa ayuda nitong mga congressman na ito dahil nakikita po natin ang pagmumukha nito sa ayuda. Di ba? kasama po ang kanilang speaker. Di ba? Yun lang po ang binibigay sa ating solusyon nito. At ang kauna-unahan po, pamumuliti ka sa pamilya Duterte, lalong-lalo -lalo po sa vice president natin ngayon na si Sara Duterte. Di ba, ba? Kaya nakakalungkot lang po. Pinasusweldo ng taong bayan. Yung solusyon na kahirapan ng taong bayan, ayaw gampanan, ayaw trabauhin Di ba, ba? Pilit na pinababagsak ang vice president na wala namang korupsyon. Kung may korupsyon po yan, Matagal na po nilang uh, tinarabaho yan at baka po yan, eh hinihiring na po ang impeachment niyan kung talagang may korupsyon ang vice president. Kaya lang, wala nga silang makuha. Kahit ano gawin nila, kahit sinong uh, tao ang ilagay nila dyan sa committee nila, kahit sinong kunin lang guest dyan, napakahirap kasing gumawa ng uh, you know, gawa-gawang kwento ng hindi totoo. Samantalang ang vice president, pag nagsalita, Dokumentado, dokumentado. May papel. Kaya nga, pag napalitan ang administrasyon, mga katambay, at naupo ang Vice President Sara Duterte, lahat po nung hawak niyang papel, dokumentado, mabubunyag po yan sa taong bayan. Sigurado po yan. Makukulong po yan, mga katambay. Dahil hawak ni Vice President ang mga papel, dokumentado kung paano po nilulustay di umano. Nagdadagdag po ng extra extraordinary ang mga congressman sa galing po sa taxpayer mga katambay. Dahil mismong DepEd nakita ng Vice President kung paano po nila walang hiya. Nilagyan ng isang damukal na bilyones. Na wala naman po nga uh, wala naman po do sa proposal budget ng Vice President mga katambay. Unbelievable. Di ba? Kaya dito po mga katambay, lalo lang po sila nga uh, yung mga sarili po nila, itong uh, nakaupo po ngayon sa institusyon ng Kamara, lalo sa pangungunan itong komite ni uh, Representative o Congressman Chua, lubog na po ito sa komunoy. Hindi na po makakaahon itong mga ito, mga katambay. Lalo lang nila inaangat, lalo lang nila ipinakikita sa taong bayan na wala silang silbi. Wala silang kwentang politiko, mga katamay. Hindi sila naglilingkod sa atin. Kaya <laughs> dito po, maniniwala lang ang taong bayan dito. Kung uunahin yung imbestigahan ang inyong presidente, ang President Bongbong Marcos Jr. at ang speaker at ang saldi ko, imbestigahan nyo. Bilyong, bilyong, bilyon po ang nahahawakan po nila. Di po ba makatambay? Kaya samantalang dito, 120 million na patunayan na po sa COA, pati ang COA, hirap na hirap. Kahit ano gawin nila, panunuhol yata, hindi pa rin po magawa ng COA dahil wala po silang makikita at nakikita ang problema mga katambay. Dahil kung meron, matagal na po nilang dinalayan sa impeachment. Di ba? Kaya lang, wala eh. Nada, olat. Kaya bingong bingo na po ito eh. Bingo na po kayo sa taong bayan. Bingo na kayo. Sige, pagpatuloy niya po, pagpatuloy niya po 'yan, ipagpatuloy pa po ninyo 'yan mga ginagawa nyo. Ilang buwan na lang po halala na. Mga katambay. Kaya po, kung gusto po natin ng pagbabago, you know, tanggalin po natin lahat po halos ng nasa kung institusyon po. Ilan lang po ang matino diyan. Tanggalin po natin 'yan mga katambay, lalo po 'yung mga nasa sakupan po nito. Hindi po ito makakatulong sa Pilipinas. Hindi po. Lugmok na po ang ating bansa. Napag-iiwanan na po tayo. Napag-iiwanan na po tayo mga katambay. Yung dating uh, iniwanan natin bansa, ngayon, wala na po. Lugmok na po tayo mga katambay. Nakakalungkot lang po. Dahil, uh, dahil sa mga ganitong klaseng politiko ng ating bansa, na wala pong ginagawang trabaho man lang sa atin, kung hindi ah, uh, kung hindi lang ganito na ipopolitika ang mga Duterte. Nakakalungkot po. Kaya po mga tambay, isip-isip po. You know, kung talagang ito ay uh, politiko na may mayroong malasakit sa bayan, di ba? At uh, sinasabi po sila ay may paninindigan sa kanilang posisyon at talagang uh, ayaw nila at gusto nila ay malinis na gobyerno. You know, number one po. Issue po ng droga ng pangulo. Nahandyan po si Cathy Binag, si Jonathan Morales. Pero bulag po sila dyan. Ang dami pong issue ng Pangulo ng Pilipinas. Pero ni isa wala po silang binuksan. Itong mga ito, napakalaki lalo po sa korupsyon at sa mga paggamit ng pondo. Di ba? 5,500 flood control, Maharlika Fund, paglipat ng pera sa PhilHealth. Wala pong nakitang korupsyon dyan. Ang uh, Mr. Chua, di ba? At yung droga issue na paggamit ng pamilya at ng grupong Voltes 5, walang issue po 'yan. Wala pong hearing 'yan. Walang public hearing po ang mga kamara diyan, mga katambay. Kaya <laughs> bukong-buko na po ito eh. Bukong-buko na. Bistadong-bistado ng mga Pilipino, lalo na mga OFW. Ipagpatuloy niyo 'yan. Masishoot kayo sa inidoro, di ba? Kaya uh, ang suporta po ng taong bayan ngayon, talagang nga uh, nasa Vice President. Si Vice President na lang po, komento na inyong lingkod. Si Vice President na lang po ang natitira po na pinagkakatiwalaan. Pinagkakatiwalaan po ng mga Pilipino. Dahil kahit ano pong gawin nila, kahit hindi po ako naniniwala sa rating, gawa-gawa pong rating, eh, yung rating po nila, hindi pa rin po nila mapabagsak sa rating nila ang Vice President Sara Duterte di ba? Lagi siya pa rin nang nangunguna sa rating. Sila na yon ha, sa rating nila. Ang presidente laging nga uh, pumapangalawa lang sa vice president. Di ba? Rating nila yan, sila pa may rating niyan, di umano. Di ba? Kaya <laughs> kahit ano gawin nyo, nananatili ang tiwala ng majority ng butante ng taong bayan lalo po ng mga OFW. Hindi po ba makatambay? Kaya po, ito po, ah, bilin po at ah, nag a po ang inyong lingkod. Lahat po, halos nitong mga nasa institusyon ng Kamara at yung mga tatakbo pong senador, alam na po natin yan, mga naglingkod na po yan. Wala pong nagawa, halos yan sa bayan. Hini Hindi man lang po nila nasolusyonan ng tatlong taon. Tatlong taon po sila yan. Yung mga senador, anim na taon wala pong naging solusyon sa problema ng bayan. Kakulangan ng trabaho, kahirapan, nagmamahalang bilihin kasama na kuryente, tubig. Di po ba? At ang napakaliit na sweldo ng manggagawa, wala po silang nagawa dyan. Kaya mag-isip tayo mga katambay. Isip. Mula po, muli po mga katambay, nagkakabulul na inyong lingkod. Muli po, maraming maraming salamat po sa nagusto po ng ating malita channel, channel, Tambayang Makabayan. Komento po na inyong lingkod. At syempre po, maraming maraming salamat po sa mga nagla-like, share, and subscribe at sa mga na tumatangkilik po sa YouTube at TikTok. Muli po mga tambay, sa muli, paalam, ingatan nawa, bye-bye!